July 15. Yes, 15 na po. Ayan. And we are going to Albert Heijn. Papunta po kami sa Albert Heijn again. Ay, hindi. Pupunta muna kami sa pupunta muna kami sa park. Tapos, pupunta kami ng Etus at bibili ng vitamin C. Ayan. So, Tagalog ako ngayon dahil wala naman si Rick. Ayan, kasama ko ang aking mother. Say hi, mama. Hi! Ayan. Ang something sa aking teeth. At ang aking baby, Henrik. Yeah! Jen, say hi! Say hi! He's not in the mood. So, we're walking. Ayan. So, ibang route naman. Iba naman yung ruta na dinaanan namin ngayon. Yan, nag-try lang kami sa ruta na ito. So, may hawak na akong tripod para hindi masyadong malaki yung aking mukha. Kasi nakakalimutan ko siya dalhin. Ayan. So, chine-check lang namin guys kung pwede ba kaming makadaan dito. Mama, parang dili, pwede mo lakaw diri mama. Check lang namin ha. Parang hindi pwede dito ba. Asan man kayo guys? Sali kayo sa aking video. Dito tayo mao. Dito tayo sa kabila dumaan. So, let's see. Dadaan kami sa kabila kung ano siya. Kasi parang tawag nito. Highway na siya. So, liliko kami dito sa kabila. Yeah. Social distancing. Social distancing pa din. May nakalagay na wait lang, mabasa mo bangga. May nakalagay na bawal pumunta dyan, pero pupunta kami. Bawal yata to eh. Baka bawal lang to sa sa mga bike, mga sasakyan. Ayan. So, pupunta muna kami sa park bago kami pumunta sa tindahan at bibili ng vitamin C. Pero nga, dumaan kami sa ibang ruta. Ito, country girl, probinsya. Probinsya talaga. Probinsya is real. So, morning pa lang po. Okay, so, a morning pa lang dito. Agang maaga pa. Ano bang? Unsay oras sa imo ma? Anong oras sa inyo? Ayan ang aking baby. Henrik. Di ko pa gama yung aking 11:34. 11:34. So, not so early. Not so late. Lunchtime na. At na kami ng aso dito. Huwag naman sana kaming kainin. Charot. So, ito naman yung iba naman to na neighborhood, guys. Kahapon, sa kabila kami dumaan sa may forest. Ngayon, dumaan kami sa may para siyang ano bang tawag nito? Another street. Yeah, basta another street eh. Wait is up mga. Kita ko lang si Henrik. Hi Henrik! Hi Henrik! Wala siya sa mood. Yes. Para makita niyo ng buo. Kahapon, sobrang laki ang aking mukha. Ngayon naman, medyo maliit na siya. Smile po, mang. Not in the mood also. Not in the mood. Same with Henrik. Ayaw nilang lakad. Ayaw niyo bang maglakad? Ayaw nilang maglakad. Ako lang yung naglalakad. Henrik! Di naman masyadong malamig. Dito na tayo sa may bridge. Parang magka-crossover yata tayo dito. Papasok tayo na. Pasok na. Dito maasa ka ma. Pauli na ma. Diri ta pasulod. Iba yung asa mo ka pa ingon? Pauli to. Ito yung aming pauli yun. Pauwi yun na bridge. Kasi nag-iba kami ng ruta guys. Kaya hindi namin kabisado ang ruta na ito. Baka kami ay mawala.
Uy, may mga chairs pala dito. Ayan. Spring. Hindi masyadong malamig. Dito mainit. Ayan. Kita niya may mga guys. Provincial life. Hindi ko alam. Hindi rin na lang tadapit. So, iba talaga yung aming pero diri tadapit ma. Iba talaga yung aming tinatahak mga kapatid. At hindi namin alam kung saan kami pupunta. Bahala na. Ayan. Para makabisado namin yung aming neighborhood. So, ito yung ito yung life sa probinsya sa Netherlands. Ayan. Labas, punta ng park, maglalakad. Hoy. Ayan. Si Ateng naman ay naglalabas ng kanyang mga aso. Nilalakad ang mga aso dito. Meron din tawag ditong work na pet sitter. Yun yung mga yung mga naglalabas. Kung may babysitter, meron din pet sitter. Nilalabas nila ang mga aso, tapos pinapasya. Hindi talaga namin alam kung nasaan kami mga kapatid. Pero maganda ang neighborhood. Hindi naman. So, bongga kayo eh. Laisyo kay mga balay. So, lakad lang. Ang aking vlog is about lakad-lakad. Lakad-lakad. Para pumayat. Right. Mga bahay nila, oh. Ano yan? Sa isang bahay, hati. Parang hati yung niya. May division siya. Two house in one house. Ewan ko ano explanation niya. Basta, masashock na lang kayo. Hindi man masyadong malaki yung mga bahay nila. Pero pag nasa probinsya, usually yung mga bahay malalaki. Kasi mura lang yung para liko tayo ma. Diri ta liko. Ani na lang ta straight ta diri ta liko ta dito. Dito ta ma. Roundabout. Wait lang bi, asa naman ta Hindi sa park. Nawala po kami. Pero may mga binibentang bahay dito na naman. Dami-daming binibenta na bahay sa neighborhood. Ito ang tinatawag na vlog na nawawala vlog. Guys, hindi na po namin makita ang Albert. Nasaan na yung park, hindi na namin makita. So, paano na lang kami dito? Saon na ni Ron. Kaya hindi na kami makauwi. Ayan, ang nawala sa probinsya. Dapat yung vlog is about about papunta ng park, gano'n. Papasyal ko kayo sa park. Tapos bibili sa etus. Pero, naiba na yung title ng vlog. Ang vlog ay ang mga nawala sa probinsya. Oh my God. Hala, ano man ito mga forest. Papunta man ito sa forest. Yan nga, papunta sa forest. Nakadaan kami dito kahapon ni Rick. Yung may bag na pink. Parang straight lang ta. Wala po kami. Oo nga, dito nga. Ikot-ikot lang kami. Hindi namin puntahan yung park. Nawawala sa probinsya. Ano yung mga bahay nila, mga bait. Ang buhay probinsya. Ito ang buhay probinsya. Later guys, bukas papasyal ko kayo sa forest. Yes, papasyal ko kayo sa forest. Ito ko yung forest dito. Forest view, charot. Hindi ko siya mabak. Oh, tama na nga. Ito na nga yung aming tinatahak. Yes.
Sakto na yung aming tinatakan. Yun na kami naman. Ah, ito na yung park. Oh, diba? Punta na po kami sa may park. Nakita din namin yung park sa wakas. Alam mo, kita rin siguro nag-jacket ma ba? Mura tagtala ma. Parang kami lang mag-jacket, guys. So, barin ko lang ang aking jacket. Kasi naka-close siya ba? Puntahan tayo doon ma. Punta tayo doon. Punta namin si Henrik sa park. Yes. So, ito yung park nila dito, guys. May bench siya dito. Pwede kayong umupo. Ayan. Maupo lang kami. Yeah. Tapos yung park. Pakita ko kayo sa park. Yeah. Ito yung park. Wait lang. Dapat mag-turn siya. Mag-turn. Ayun yung mag-turn, guys. Ako na lang yung mag-turn. Ako na lang yung mag-a-adjust para sa park. Ano yung park? Diba? Mahilig sila dito sa mga sa mga sand. Kaya ayan. Nilalagay lang nila yung bata dyan. Tapos papagapang-gapang. Ganyan yung park dito. Puntahan naman. Echusin ko naman dun sa kabila. Habang sila ay nauupo lang dyan. Echusin ko muna yun sa kabila. So again guys, ito yung kanilang park. Para siyang ayan, may mga sand yan. Sand yan siya. So mahilig silang maglaro dyan sa mga sand. Tapos ito parang ano man tawag dyan? Ay, parang spider web. Ayan, tas magka-climb. Ayan. So continue ako. So ito yung kanilang siso. So pwede ka dyan umakyat. Pwede kayong maramihan dyan. At again, doon yung ayan. Yung slide, tsaka yung parang spider web. Tsaka ang siso. Ah, nakalimutan ko. Ito pala yung parang beam. Ayan. Yung beam nila. Tapos, ito naman ang kanilang swing. Sige na, habang iniiwan si Henrik doon, at hindi siya, ang aking, aking mama naman ay naka-swing. Ganito lang siya. Henrik, what can you say to Lola? What can you say? You say something to Lola? Lola wants to swing. And you? Ayan. Iiwan na naman yung aking mama. So warm na naman, guys. So, magtambay na lang kami dito. So, thank you so much, guys, for watching. Bye-bye, ma. Bye-bye. Ayan. Bye-bye, Henrik. Bye-bye. Ayan. Thank you so much for watching our vlog. Ayan. A life with, ang life sa probinsya, sa park. Ma. Bye-bye. 1, 2, 3, go. Bye-bye, guys. Bye!